Ang topic natin, huwag magdagdag ng mga sound effects na hindi naman kailangan at makakasira sa may nagsasalita. Sumasabay kasi yung nagsasalita eh. Okay? Ayan, ang ingay oh. Tapos tatawanan mo. Eh, may nag-uusap ng mga tao. O yan, tumatawan. Lakas! Oh. Ang simula lang yan, tricycle bag. Bakit patatawanan? May nag-uusap na dalawang tao. You tried it. Hindi nga namin sir, tatawanan mo lang. Natakot nga po kasi ako sir eh. Oh, ang lakas oh. Ang lakas ng volume. Hindi mo na maintindihan yung pinag-uusapan. Okay? Subscribe and follow para ma-subscribe.